Multiplication of rational expressions? Tara't pag-usapan natin yan dito. Manood, makinig, mag-enjoy at matuto. Hi everyone! Welcome sa lesson natin ngayong araw. So for today's lesson, pag-uusapan natin kung paano nga ba mag-multiply ng rational expression. Ayan, so let's get started. Alright, so let's have this first example. 2x plus 4 over x plus 3 multiplied by x plus 3 over 2x plus 8. So ito pong tuldok, ibig sabihin niyan ay multiplication. So we're not using x already, di ba? Kasi yung x, ginagamit na natin siya as variable. So, tuldok na lang. O kaya, parenthesis. But usually, nakatuldok yan. Ayan. So, dito sa multiplication, we are going to follow certain process then or certain steps para ma-solve natin ng maayos yung multiplication. And let's do that. Ano kaya ang first step natin? So, these are the steps. Tingin dun sa right. Step number 1 natin ay i-factor. O, kaya nga, very important, dito sa rational expression, talagang di ka tatantanan ng factoring. So, you have to know how to factor. Kaya, you have to master those factoring techniques and methods na ituro na last time. Ayan. So, factor. Anong ibig sabihin ng factor na yan? Sa numerator lang ba or denominator? So, dito sa factor, lahat. Lahat, whether numerator nung dito, numerator niya, numerator nun, denominator pareho, lahat yan, ifa-factor natin kapag factorable. Again, ifa-factor kapag factorable. Kasi may mga case na hindi na naman factorable. So, kapag ganun, wag nating ipilit na i-factor kasi baka magkamali pa tayo sa sagot. Okay, let's do that here. 2x plus 4. Atong 2x plus 4 factorable. So, later i-factor natin yan. Atong x plus 3. Wala na yung ibang factor aside from 1 tapos yung x plus 3. So, okay na rin to. Check na yan. Eto, check na rin kasi pareho siyang x plus 3. Yung 2x plus 8, since may GCF, ibig sabihin, kaya siyang ma-factor pa. So, i-factor din natin ang 2x plus 8. So, itong dalawa, hindi na. So, i-x ko na lang yan para alam natin na hindi na sila factorable. Ayan. So, itong dalawa, i-factor natin. Again, hindi required na factorable lahat. Just like this 2. Hindi naman, di ba? Hindi sila factorable, pero okay lang. Na-present sila dun sa multiplication. So, let's do this. Ayan. So, ito po yung factored form nitong given natin. So, yung 2x plus 4, naging na siyang 2, multiplied by x plus 2. Take note, since factor yan, make sure na ilagay mo siya sa parenthesis para doon sa pag-cancel natin later, mas madali nating makikita. Then, x plus 2, ito yung factor nitong numerator na una. Then, yung x plus 3, kinopya lang, and make sure ilagay mo rin siya sa parenthesis kasi siya yung factor ng sarili niya. Kaya ganyan. Next, ito rin, yung x plus 3 sa taas ng second rational expression ay nakaparenthesis na rin. Then after that, itong denominator i-factor din natin. So that will give us 2 multiplied by x plus 4. So ito yung factored form naman ito. Ayan, so we're done with our first step. So check na tayo sa factoring. Next, multiply. Now, dito sa multiply, very simple lang. So, although nakalagay na multiply, but we are not really multiplying. So ang gagawin natin, ang ibig ko dun sabihin, we are not really multiplying na mag-FOIL method ka, na mag-distribute ka, hindi pa. Wala pang ganon. So, sa multiplying, pagsasama-samahin lang natin yung numerators, eto, tas yung denominators sa iisang fraction. Paano yon? Pero, yun, dapat nakamultiply. So, kapag nakamultiply, ibig sabihin, dapat magkakatabi. Ayan. So, let's do that. Ganito yung form na sinasabi ko. So, lahat ng numerator dito, pinagsama-sama natin. 2x plus 2x plus 3, so nagkakasama na. Ito naman, x plus 3, tapos yung 2x plus 4, magkakasama na rin. So, yun lang po ang gagawin sa multiply. So, hindi mo pa ito para i-FOIL method. Hindi mo pa ito para i-distribute. Hindi pa. Ayan. So, ito lang po yung process ng multiply. Then, after nun, sa step number 3, simplify. O, diba sa simplify, last topic natin yan.
So, sa simplify, of course, marami ring process na pagdadaanan pa ang simplify, di ba? Meron din namang steps doon sa pag-simplify natin. Pwedeng factorable pa yung maging sagot natin, so kailangan nating i-factor muna. And dito sa simplify, more of cancellation na tayo. Magka-cancel tayo ng common factors. So, let's do that. Dito sa simplifying, cancel tayo ng mga common factors. Yung 2, may nakita ka bang 2 sa ibaba? Meron. So, cancel natin yung 2. May nakita ka bang x plus 2 sa ilalim? Wala. Pero may x plus 3. Ayan. So, tanggalin natin yung x plus 3 na nasa baba at nasa taas. Now, sa process pa rin ng simplifying, after mong i-cancel, syempre, yung matitira, di ba, i-rewrite natin. So, rewrite natin itong x plus 2 saka x plus 4. Ayan. O, tapos, wala ka na namang isosolve, okay na yan. That would now be the final answer. So, ganun lang po ang process of multiplication. Sige, I'll repeat this step by step. Unang ginawa natin, chinek natin kung alin yung factorable sa lahat ng numerators and denominators. Then, may mga case na hindi na factorable, so wag ipilit na i-factor, baka dun ka pa magkamali. So, just like x plus 3, so hindi na siya factorable. Ayan. Tapos, after nating ma-factor, multiply. Anong gagawin sa multiplication? Sa multiply po, wala kang i-FOIL method, wala kang i-distribute. Ang gagawin mo lang dyan, pagsasama-samahin sa isang numerator, ang lahat ng numerators, tapos ang lahat naman ng denominators sa isang denominator lang. So, ayun. So, magkakatabi lang. Kasi kapag itinabi mo lahat ng expression na ito, that is multiplying. So, magiging siyang multiplication na process. Tapos, after nun simplify. Si simplify again, maraming involved na process dyan. Diba? Ang simplifying natin, mayroon din 3 steps. Yung factoring, tapos cancel the common factor, tapos rewrite. So, ito yung kasama sa simplify. So, ang simplify natin, ang ginawa natin kanina, nag-cancel ng mga common, tapos nagre-write na lang tayo. Ayan. So, x plus 2, x plus 4. So, ganun pa ang process ng multiplication. Ayan. So, let's do that with another example. Ayan. X plus 2, x squared plus 5x plus 6 multiplied by x plus 4 over 3. So, let's do the step-by-step process. Of course, factoring muna. So, check natin kung anong factorable, ano yung mga hindi. So, x plus 2, hindi na yan. Okay na yan. So, x na lang natin. X plus 4, hindi na rin. Ayan. So, ayan na yung factor nila, yung sarili nila mismo, saka yung 1. Pero hindi na sinusulat yung 1. Etong x squared plus 5x plus 6, eto ay pwede pa. So, this is factoring quadratic trinomial. Yun ang gagamitin natin na factoring method. Diba? This will become x plus 2x plus 3. Ito yung mag-iisip ka ng dalawang number na kapag multiply, 6 ang sagot, tapos kapag pinag-plus, positive 5 ang sagot. So, yun. Yun dito ang gagawin. Tapos yung 3, wala na yung factor. Okay na yan. So, ito lang ang i-factor natin. So, let's do that. Ito yon. So, again, yung tatlong naka-x, kinopya lang natin. Wala kayong ginawa. Ang ginawa lang natin pala, nilagay natin sa parentheses. Again, bakit nga po, sir? Para alam natin kung ano yung eksakto mong ika-cancel. Para hindi tayo magkamali na mag-cancel ng term lang, hindi yung factor. Ayan. So, ilagay natin sa parentheses yung tatlo na hindi na factorable. And this one, of course, naka-parentheses yon. So, x plus 2 tapos x plus 3. Ayan. So, ito na yung factoring na step natin. Let's have step number 2, multiply. So, ito very basic, multiply pagsasamahin lang natin. Tandaan, multiply pagsasamahin mo lang. Ayan. So, pinagsama-sama natin lahat ng numerator sa isang numerator, tapos lahat ng denominator sa isang denominator lang. Ayan. So, nagkatabi na ngayon si x plus 2 tapos x plus 4. X plus 2, x plus 3, tapos yung 3 magkakatabi na. Ayan. And after that, simplify. Diba? So, sa simplify, pwede kang magpa-factor pa. Pwede kang mag-cancel na lang. Or pwede, tapos after nung mag-cancel, saka ka mag-rewrite. Now, in this case, so naka-factored form na yan. So, wala ka nang iba-factor. Ang gagawin lang natin, magka-cancel. May nakita ka bang x plus 2 na parehong-pareho sa baba? Kamukhang-kamukha niya sa ilalim. Meron. X plus 2. So, tanggalin natin to. Kasi may partner siya sa ilalim. Ayan. So, okay na. Wala ka nang pwedeng i-cancel. Sir, yung 3 saka yung 3. Ay, nako. Wag na wag mong gagawin yan. So, hindi yan. Bawal po, diba, na mag-cancel ng same denominator, tapos same na numerator. And dito, lalong mas bawal. Kasi nga, yung 3, dapat eksaktong 3 ang i-cancel mo.
So, in this case, yung 3 dito ay may kasamang x plus. Diba? May x plus 3 sila. So, hindi yun pwedeng i-cancel. Ayan. So, next, i-rewrite natin. So, dito sa pag-rewrite, pwede mo naman talagang actually na i-multiply na itong diretsyo. Pero since nag-uumpisa pa lang tayo, ganito ang gawin natin. So, rewrite lang talaga. Isulat mo yung mga natira. X plus 4. Tinanggal ko na siya sa parenthesis kasi tapos na yung pag-cancel ng common factor. So, ang kahalagahan lang naman nun para alam natin kung ano yung ika-cancel talaga natin. So, okay na yung x plus 4 kasi wala ka nang isa-solve doon. But here, of course, kailangan siya naka-parenthesis kasi meron pang operation na gagawin. Bakit? So, nire-write lang natin dito. Tapos, etong 3, kailangan mo siyang i-distribute dun sa loob. So, magiging 3 times x, tapos 3 times 3. What is 3 times x? 3x. Tapos, 3 times positive 3, that's positive 9. So, ang ilalim dapat ay 3x plus 9. Ayan. So, this will now be the final answer. Ayan. So, take note, may mga ganong case talaga na yung denominator or numerator ay may isosolve pa. Minsan nga, mag-FOIL method ka pa. So, kapag FOIL method, you have to do that process. Kasi, hindi pa yun simplified kapag hindi mo siya ginawan ng FOIL method or distributive property. So, kailangan gawin yun. So, eto na ngayon ang final answer natin. Ayan. So, that's how you do the multiplication. Alright, so let's have another example para mas maintindihan pa natin. X cubed minus 8 over x plus 5 multiplied by 3x plus 15 over 3x minus 6. So, let's do the step-by-step process again. Tatlong process lang yon: factor, multiply, and simplify. So, napakadaling tandaan. So, let's factor first. Dito sa factoring, hanapin mo kung anong factorable, i-factor mo. Kung hindi, wag mong ipilit na i-factor yung hindi na factorable. So, let's check here anong mga factorable. Ito ay factorable using sum and difference of two cubes. Bakit? Perfect cube, yung dalawa tapos naka-minus siya. Ito naman, numerator na isa ay factorable using greatest common factor or common monomial factoring. Bakit? Yung 3 saka yung 15 may GCF. Yung x plus 5 wala na. Kahit anong tumbling natin, hindi natin yung mapafactor. Kasi, ang factor niyan ay 1 tapos x plus 5 na lang. Ito namang 3x minus 6 ay factorable. Bakit? Yung 3 saka yung 6 or negative 6 ay may GCF pa. Which is yung 3. Ayan. So, eto. Sorry, na-check ko to. X yan kasi hindi na yan pwedeng i-factor. So, let's do this. Ayan. So, sum and difference of two cubes, kailangan alam mo yung process natin. Diba? Cube root lang nitong first term, tapos cube root ng last term. Then, SMS, kung napanood nyo yung process natin doon, square multiplies square. Square ng first term, ay multiply yung dalawa, tapos square ng last term. Kaya nakuha itong process na ganito, or yung factored form na ganyan. And, kapag minus ito, dapat lahat plus yung kasunod. Over x plus 5, naka-parenthesis na kasi nga factor siya, para madali tayo makapag-cancel. Then, dito naman, ang factored form nito ay 3 multiplied by x plus 5, so correct. Tapos, 3 multiplied by x minus 2 naman ang factored form ng isa pang denominator. Ayan, so we're done with step number 1, yung factoring natin. So, okay na tayo doon. Let's proceed naman sa multiply. O, doon pala sa factoring, make sure mo na nakaparenthesis na lahat. Para pag-sama-samahin na lang natin dito sa second step. So, sa multiply, very basic. Pagsama-samahin mo lang sa isang numerator and isang denominator. Ayan. So, pagsamahin mo lahat, x minus 2, x squared plus 2x plus 4, tapos yung 3, yung x plus 5, yung x plus 5 doon, tapos yung 3, tapos yung x minus 2. So, pagsama-samahin lang natin. Then, after that, simplify natin. Sa simplify, again, involve tayo ng factoring. Mag-factor ka pa kung factorable pa. Or kung may makita kang factorable. Next, ang sunod doon ay mag-cancel tayo. So, in this case, yun ang gagawin natin kasi factored na lahat. Tapos, sa dulo, rewrite natin. Doon sa rewrite, pwede kang mag-FOIL method, pwede kang mag-distributive property. So, depende doon sa matitirang numbers. So, let's do it here. May nakita ka bang x minus 2 na kamukhang-kamukha niya sa ilalim? Meron. Ayun. Next. May nakita ka bang x squared plus 2x plus 4? Wala. May nakita ka bang 3? Na 3 lang, eksaktong 3 lang na nasa loob ng parenthesis? Yes. May nakita ka bang x plus 5? Meron din. Eksaktong-eksakto? Yes. Tanggalin mo yan. Ayan. Tapos, kung anong matitira, i-rewrite na lang natin. Kasi wala nang common factor na iba. Ang mangyayari dyan, eto. Naubos po kasi yung denominator.
So, I discussed this dun sa simplifying. Kapag nauubos po yung kinakancel natin, kailangan mo maglagay ng 1. Whether it's in the denominator or numerator, kailangan mo maglagay ng 1. Bakit? Ito pong cancellation na ito ay galing sa division. So, that's dividing. So, we're just dividing common factor. And when we divide, 1 ang magiging sagot kapag parehong-pareho. Di ba? Yun nga, yung 1 divided by 1 is 1. 5 divided by 5 is 1. 10 divided by 10 is 1. So, same as here. X minus 2 divided by X minus 2 is 1. Kasi same sila. 3 divided by 3 ay 1. X plus 5 divided by X plus 5 ay 1. So, talaga naman na, dapat 1 ang ilalagay natin sa dun sa matitira. Ayan. Now, since fraction, alam natin na ang fraction kapag over 1 na, pwede na natin tanggalin. So, pwede ng x squared plus 2x plus 4 ang maging sagot. Kasi, yan ang pinaka-simplified form ng answer natin. And that will now be the final answer. So, ganun po ang process ng multiplication of rational expressions. So, I hope nakuha mo na ngayon and you are ready now for our YouMore drill. Ayan. So, I'll give you one item to answer. X squared minus 16 over 3 multiplied by 2 over x squared plus 8x plus 16. So, I'll pause for a while now and I'll get back to you to give the answer. But if you still need time, feel free to pause the video. Your timer starts now. Alright, time's up. So let us now answer this YouMore drill. Ayan, so given ay x squared minus 16 over 3 multiplied by 2 over x squared plus 8x plus 16. So let's do the step-by-step process. Of course, we have to factor. Hanapin mo yung factorable saka yung hindi. So eto ay factorable using difference of two squares. Eto ay hindi na. So yung 3 hindi na yan. Yung 2 hindi na rin. Yung x squared plus 8x plus 16 factorable yan. Pero ito ay perfect square trinomial. So, pwede yon. So, let's do that. Let's factor lahat ng factorable, kopyahin lahat ng hindi na factorable, pero make sure ilagay mo sa parentheses. Ayan. So, by doing that, ito yon. X plus 4, x minus 4, dito yan factored form ng x squared minus 16. So, di ba doon? Square root lang ng x squared, square root ng 16, tapos ipag-plus, ipag-minus. So, square root ng x squared ay x, square root ng 16 ay 4. Ipag-plus mo lang yun saka ipag-minus. Yun ang sagot. Tapos yung 3, kopya. Yung 2, kopya. Make sure nakaparenthesis yung dalawa. Tapos ito naman ang factored form nito ay x plus 4 squared. Ayan. So, naka-squared siya. Ayan. Kasi perfect square trinomial. So, ang gagawin lang doon, square root din ng first tapos ng last. Tapos, ipag-plus kung plus yung middle term. Tapos, make sure naka-squared ang final answer. Next, multiply natin. Dito sa multiply, di ba, pagkasama-samahin lang natin lahat ng factors. Ayan. So, x plus 4, x minus 4, tapos yung 2, tapos yung 3. Now, kung mapapansin ninyo, hiniwalay ko dito yung x plus 4 saka x plus 4. Kasi nga, para alam natin agad kung paano mag-cancel. Kasi baka i-cancel mo to ng buo, hindi mo napansin na dalawang x plus 4 pala yon. So, kapag ganong case, kapag naka-squared, ihiwalay mo para alam mo na or hindi ka magkamali sa pag-cancel. Ayan. Next, simplify natin. Sa simplify, tatlong steps din doon. Factor, cancel, tapos rewrite. Now, hindi na ito pwedeng i-factor kasi factored form na yan. Cancel na lang tayo. So, may x plus 4 ka ba nakita na eksaktong x plus 4 sa loob ng parentheses? Meron. Dalawa nga. Dalawa pa nga. So, kahit alin dyan, so ito ang tanggalin natin. May nakita ka bang x minus 4? Wala. May nakita ka bang 2? Wala. So, wala nang pwedeng i-cancel. So, proceed tayo sa rewriting. So, rewrite natin. Rewrite natin yung matitira. So, x minus 4, tapos may times 2, tapos 3,
multiplied by x plus 4. So dito, actually, pwede mo nang makuha yung final answer. Pwede yung next step dito ay final answer na. But I chose to rewrite first para alam natin yung step-by-step process. So dito, dun sa rewriting, di ba, pwede siya maging involved ng distributive property, pwede siya maging involved ng FOIL method. So here, kailangan pa natin mag-distribute. So si 2 i-multiply sa x, si 2 i-multiply sa negative 4. Si 3 i-multiply sa x, si 3 i-multiply sa 4. And by doing that, ito yung lalabas. Ayan. So yung 2 times x, naging 2x. Ayan yon. So yung 2 times negative 4, naging negative 8. Yung 3 times x, naging 3x. Yung 3 times 4 is 12. Ayan. So okay na, since wala na tayong pwedeng isolve or kaya pang isolve, that is now the final answer. Ayan. So ganun lang po ang gagawin sa multiplication of rational expressions. Thank you so much for watching. I hope you've learned something today, and I want to see you in our next video. Bye-bye! Thank you so much for watching, guys. I hope you enjoyed and learned something today. And if you did, please don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga latest videos dito sa YouMore PH. And also share this to your friends and those parents who needs this lesson the most. Don't forget that you deserve more, you can learn more, and you can be more. #YouMorePH. Bye-bye. See you in our next video.